Nang nasa worship team, nasa tech team, pati yung mga nag assist sa atin, St. Blado. And for everyone who has just arrived, uh, uh, you missed a powerful time of singing, but we still have time to worship, to listen, and to sing to the Lord a little later. Purihin po ang Panginoon sa ganitong pagkakataon. Purihin ang Panginoon tayo nakabalik sa ating on-site worship services and we welcome each one of you, those who left their homes to be with us sa ating worship. At sa inyo, na for some reasons, hindi po kayo makaalis sa inyong mga tahanan, we greet you a very good day when we bless you in the name of the Lord. For us, every day, especially Sunday, we can say, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. We will rejoice and be glad in it. At ito po ay isang panawagan sa araw na ito na tayo'y makibahagi sa isang pangitain, sa isang panaginip, sa isang pangarap to rebuild what has been broken upang itayo, itatag muli ang mga bagay na sinira ng ating kaaway, ang mga bagay na winasak nang pandemic at sa marami pang mga bagay. How can we realize God's vision for our life and service? How can we realize God's vision for our life and service? In-skip ko po yung iba kong part ng aking introduction, yung pag-introduce ng mga points. The, we will go direct sa tugon natin. Nais ko pong para makuha po talaga natin ang pangitain, matanggap natin ang pangitain at maganap ito sa ating buhay, mayroong apat na katotohanan na dapat talalahanin, na dapat tanggapin, na dapat angkinin. Isa pong katotohanan ng una sa lahat, God's vision is perceived in pain ang panaginip, pangarap ng Diyos, pangitain ng Diyos, ay nakikita sa panahon ng paghihirap, pagdadalamhati at problema. Dakila namin Diyos, pagpalain po ninyo ang inyong lingkod sa kanyang pangangaral. Pagpalain po ninyong bawat isa. Samantalang mababa ang kalooban namin na tinatanggap namin ang gusto mong sabihin sa amin, inaanyahan po namin ng inyong Holy Spirit na tunay na kumilos sa aming buhay. upang matanggap po namin ang mga biyaya ng salita ng buhay na niyaalay mo sa amin, na ibinibigay mo sa amin sa araw na ito. In Jesus' name. Amen. Amen. God's vision is perceived in pain. Or maybe, you must perceive it in pain. To perceive means to see. Yung makita mo. Na sa gitna ng iyong pagtitiis, sa gitna ng iyong problema, sa gitna ng kapaitan, sa gitna ng krisis, sa gitna ng challenges, makikita mo na mayroong vision, mayroong pangitain, mayroong pangarap ang Diyos para sa iyo. Or even in pain, ang dami po sa atin ang nag-suffer dahil sa pandemic. Ang dami sa atin ang nagdalamhati. Ang dami sa atin ang nahirapan. Nitong mga nakaraang halos dalawang taon. Di po ba? Kumisan po, inexcuse natin yung ating despair, yung ating discouragement, yung kawalan ng pangarap sa mga nangyayari sa atin. Eh ganitong nangyari sa atmin eh. Eh nagkasakit ako eh. O eh, sunod-sunod kami, nagka-COVID kami. Eh namatayan kami. Eh, eh na-hospital kami. Eh. Nanghina ang aming katawan. We excuse ourselves. Tinatanggap na natin na tayo, discouraged. Tinatanggap na natin, ganun lang ang ating condition, We're broken. Si Nehemiah po na pinag-aaralan natin at naririnig natin ang mga mensaheng ito, maikling message na to mula sa ating mga pastors. Kinukwento po niya kung paano siya nagdalamhati. Nung may dumalaw siyang mga kaibigan, kamag sa capital ng Persian Empire sa Susa, galing sila sa Jerusalem, nagtanong siya kagad, Kumusta ang ating bayan? Kumusta ang city nating minamahal? At ang sagot po sa kanya, ang sabi po sa verse 3, They said to me, Things are not going well for those who return to the province of Judah. They are in great trouble and disgrace. Basahin nga trouble And disgrace. grace. Nasa matinding problema sila. At nasa matinding kahihiyan. The wall of Jerusalem has been torn down. And the gates have been destroyed by fire. Paano siya tumugon? When I heard this, I sat down and wept. When I heard this, I sat down and wept. Ang mga taong ito na kanyang minamahal, they are in great trouble, disgrace and shame. In fact, pagbroken ng walls ng isang city noong unang panahon, nanganganib ang buhay ng mga tao sa city na iyon sa magitan ng paglusob ng kaaway o kaya ng mga hayop. At ang broken wall ay nagpapakita na sila'y nasa matinding kahihiyan. Kaya ang tugon po ni Himaya, ako'y napaupo at nanangis. Hindi lang basta umiyak, humagulgol. Sa sakit at sa pahit na dulot ng masamang balita. Meron ba kayong naranasan na talagang nabaw po kayo at nanangis? Siguro ng isang exercise na gagawin natin dito ay name your pain. Diba? Meron tayong mga uh, TV program noon na Name That Tune. di Diba? Patutugtog lang nilang tatlong tugtog. Yung ibang magagaling, alam nila. Si Pastor Adibayan kanina, meron lang tugtog na narinig siya sa in the morning nung tapos ng aking devotion. Sinabi na niya kagad kanta. But this morning, we will ask you, name your pain. Name your problem. Problema na napapaupo ka, at napapaiyak ka. I'm sure marami sa admit in Pastor, yung pandemic. Ang sakit ng ginawa nito. Dinala sa hospital ang mahal sa buhay. Pagkatapos nung ibabalik sa iyo, abo na. Tapos marami rin kasambahe mo ang nagkasakit. Hindi kayo nagkaroon ng time na manangis at magdalamhati. Some people after one year they have not yet had time to grieve. O maybe yung iba sa inyo ay nagkaroon kayo ng ibang karamdaman, yung iba ay nagkaroon kayo ng pagkatakot, nagkaroon kayo ng trauma dahil sa inyong nababalitaan. Nagkasakit ng ganito ang iyong mga at mga kilala, at pagkatapos, natapos ang ganilang buhay, hindi nagkasakit ka rin, iniisip mo, ito na ba? Kaya pag sinabing, balik na tayo sa church, teka muna. We are living on the basis of the trauma of the past, no longer on the basis of the faith we have in God. Kung yung iba sa atin kung ikaw ay cell leader kung ikaw ay pastor, kung ikaw ay lingkod ng Panginoon, makikita mo yung trauma dumating sa amin, yung makikita mong maraming nagbabackslide. Nanlalamig. Yung lost of members sa yung team. Yung lost of leaders. Si so problema mong yan, yung pait mong yan, yung nararanasan mong yan, yan ang dahilan. Yun ang masasabi nating broken walls. Broken walls. That made you sit down and weep. Galing po sa news report na nabalitaan po ni Nehemiah mula kay Henani. Nung makita po niya, nung malaman niya ang pagdadalamhati, o kapaitang dinaranas yung trouble, yung disgrace, yung kahihiyang dinaranas ng mga nagbalik sa Jerusalem. Kaya siya nanangis. Mga kaibigan, at sa kanyang pananangis, sa kanyang kapaitan, dun niya natanggap o simulang matanggap ang pangitain, ang vision ng Diyos sa kanyang buhay. If not for this, the vision to rebuild, ay hindi niya mapiperceive, hindi niya makikita. Alam mo yung maraming mga tao sa Biblia na sa panahon ng pagdadalamhati, sa panahon po ng kapaitan, sa panahon po ng krisis, doon po nila natatanggap ang vision. Hindi pa tinalakay natin ng early this year yung, yung yung kalagayan ni Jabez? Na ang ibig, kanyang, ibig sabihin ng kanyang pangalan ay pain. Mr. Pain. Pero ang sabi po ng Biblia, but he turned to the Lord, his God, and he prayed, Lord, bless me, oh bless me. Sa gitna po ng problema, si nanalangin. At ang vision niya, enlarge my territory. Napakahalaga po nito ng bagay na ito, mga minamahal na kapatid. Narinig po natin ito sa marami nating mga pastors for some of you na nakikisama sa devotion at 6 o'clock online. Binibigyang din natin ang vision, pangitain, panaginip, dream. And God is telling you, yes, may problema ka, but God is telling you, in your problem, in your pain, in your crisis, you can dream again. God is promising you that you can dream for a better future. Yes, in the midst of pain. Sabi po ng isang message na narinig natin mula kay Rick Warren na sinabi ni Pastor Randall, pag ang isang tao walang pangitain, pag wala kang pangarap, pag wala kang vision for the future, tatlong matitingging bagay, masakit na bagay ang mangyayari sa iyo. Number one, magkakaroon ka ng indecision hindi mo alam kung anong gagawin mo. Hindi mo alam kung saan ka pupunta. Hindi mo alam kung saan ka tatahak. Ang hirap po ng isang buhay, pwede ka bang sumakay sa isang, pwede ka bang sumakay sa isang sakyan pagkatapos sasabihin mo, saan ka pupunta? Bahala na kahit saan. At ang isang nakita natin ay, pag walang vision, ang isang grupo, ang pamilya, ang mga tao, mayroong division. Kasi kanika niya na lang eh. O sige, gawin mo yan. Ako, gagawin ko to. O sige, diyan ka ako dito. Di ba? So dapat mayroong pangarap, mayroong tinutumbok. Pag nagkakaisa tayo at walang division, unity removes fear and creates boldness. A unified group, a unified church gives everyone in it more power and courage than a divided church. Pag nagkakaisang grupo nyo, pag nagkakaisang pamilya ninyo, pag nagkakaisa ang ating church, mas bibigyan tayo ni Lord ng tatag at tapang na gawin ang pinagagawa niya sa atin. Pero pag naggani tayo, wala tayong mararating. Di ba? Whether that is a community or a family or a church. At mayroong collision. Naguumpugan. Kasi walang dahilan kung bakit sila pupunta doon. Hindi maliwanag ang pangarap at ang panaginip. Kaibigan, pag walang vision, there will be more problems and pain. Pero pag may vision, makikita nyo, even in the midst of pain, sa gitna ng pait, sa gitna ng crisis, sa gitna ng problema, kapatid, kaibigan, God wants you to see His vision for your life. Kaya kung meron kayong nararanasan ngayong problema, meron kayong nakikitang crisis, mga kaibigan, mga kapatid, ito ang opportunity for you to see what God is planning for your life. Amen? Sino sa inyo may problema? Sino sa inyo dumadaan sa crisis? Ah, God is beginning to open your eyes. Sinasabi niya sa iyo, gusto kong makita mo ang aking pangarap para sa iyo. Sa gitna po ng matinding krisis na pinagdaanan, pinagdaanan natin at pinagdadaanan natin, kay kaibigan, kapatid, This is an opportunity for you. Sa bawat isa sa inyong nananaginip, sa bawat sa inyong naghihirap, sa bawat sa inyong may problema, sa bawat sa inyong may pigati, sa bawat sa inyong nasa crisis, kaibigan ang sinasabi ng Diyos, you can dream God's dream for your life. This is for you. That's why... Sinimulan po natin ang vision to rebuild. Upang ano mang broken sa ating buhay. ay masimulan natin at magkaroon tayo ng matinding pangarap at panaginip. Yes, itatatag muli ito. How many of you ang kinakausap ni Lord sa inyo? ini kay, kinakausap kayo ni Lord ngayon at sinasabing, sama ka dyan. Ang isang magandang paraan na mawala ka sa iyong krisis, ay makiisa ka sa, sa vision ng ating Panginoon. Secondly, God's vision is planted in prayer. Ang pangitain at panaginip at pangarap ng Diyos para sa iyo ay naitatanim. Sa magitan po ng panalangin, it is birth It is conceived in prayer. Sabi po ni Nehemiah, When I heard this, I sat down and wept. Ano pang sinabi niya? In fact, for days I mourned, fasted, and prayed to the God of heaven. Sa loob ng maraming araw, ako'y nagdalamhati. Umiyak na gayuno na nalangin ako sa Diyos ng kalangitan. Pag nababasa mo yan, nakaka-challenge, di ba? Wow! Okay lang sa isang anak ng Diyos ang magdalamhati pag may problema. Pero dapat ang pagdadalamhati sa samahan ng fasting. May problema yung ibang kristyano eh. Pag may problema, kain ng kain. Kaya nangyayari. Siyempre may problema, kaya nang kain, na nangyayari. Lumalaki. Tanungin nyo yung mga mga doktor at mga nutritionist. Di ba? Yung iba na pag nai-stress, hindi makakain. Pero yung ibang panlaban na sa stress, kain ng kain. For Nehemiah, he, he fasted and prayed. At ang binanggit, for days, hindi po minutes, hindi po oras, hindi po linggo lang. This Monday, magsisimula na naman ang daily prayer week ng taga Zion. Pwede kayong sumama sa umaga, and then meron tayong joint prayer gathering ng mga Zion churches ng Martis ng Gabit sa kana Mirkles, meron tayong pansariling prayer gathering ng mga taga Zion kalokan. Pwede po malakpa mga taong interesado sa pananalangin. Amen. Tapos sabi niya sa kanyang prayer, Then I said, O Lord God of heaven, the great and awesome God who keeps His covenant of unfailing love. You see, pag nanalangin siya, tinitingnan muna ng Diyos, May itong problema ko? Pero pag tinignan ko ang Diyos, grabe, ang laki ng ating Diyos, ang late lang pala ng problema ito. Yun pong isang nagagawa ng panalangin eh. Be sure that your vision is planted by the Lord in prayer. Tiyakin mo ng iyong vision, ng iyong pangarap ay panaginip, itinanim ng Diyos samantalang ikaw ay nananalangin. Samantalang ikaw ay sumasamba sa Kanya. Tapos ang binanggit po po sa bandang bahagi, Look down and see me praying night and night. Sabi niya, sa loob ng maraming araw, ako'y nagdalamhati, ako'y umiyak, ako'y nagayuno, at ako'y nanalangin. At dito sabi niya, I have been praying night and day. Alam niyo, pag may mga krisis, tapos tinanong kayo niya ng leader, Kumusta ang prayer life mo? Kumusta ang devotional life mo? Panggising yun. Di ba? Alam niyo kung bakit maraming, maraming nag-backslide sa pandemic? Sa na ng ganilang problema, sa halip lumapit sa Diyos, lumayo na tuloy. Di ba? Ito, night and day po ang kanyang pananalangin. Yun ang gusto, gustong-gusto ko po si eh. Bakit ang kanyang trabaho yung tinatawag na secular ng ibang mga Kristiyano? Siya po ay butler. Siya po ang tagatimpla ng alak ng hari. Nang ibig sabihin, malapit na malapit siya sa seat of power. In other words, hindi po siya self-leader o minister. He was a political leader. And yet, ang katakataka ang hilig niyang manalangin. So this political leader is a very spiritual leader. Sabihin mo sa akin, ituro mo sa akin ang isang taong madalanginin, isang leader na madalanginin, makikita ko, yun ay very effective sa pinagagawa sa kanya ng ating Panginoon. That while he was a, while he was a political leader, he was first of all a man of prayer. Oh, challenge ito sa mga cell leader. Yung iba sa inyo, cell leader na kayo, tapos nagtatrabaho pa kayong full time. And yet may time kayo para manalangin, para mag-devotion. No wonder you're so effective sa lahat ng ginagawa mo at kitang-kita sa buhay mo na dinidinig ni Lord ang mga dalangin mo. Katulad ni, sino pa yung mga political leader nothing din ang manala nilang manalangin. Si Joseph, appointed prime minister of Egypt. Pero dikit kay Lord. Kaya ang batim paniginip ng ibang tao, ay kanyang may interpret. Sino pa? Si Daniel. To be appointed prime minister of the empire. Assistant to the king. Pero grabe ang prayer life ni Daniel. Gusto mo talagang matanggap? Gusto mo talagang manoris, malagan ang anumang bagay na binigay sa iyo ng Panginoon ng isang panaginip, isang pangarap? Kaibigan, lumapit ka sa Diyos sa pananalangin at si Lord may sasabihin sa iyo, may alagaan sa puso mo, anak itong paggagawa ko sa iyo. It is when we pray and really pray and pray and pray, when we push, that God is able to plant or birth the vision in our soul. Ito pong panahon ng krisis ay panahon dapat ni Kristo. Di ba? The Christ and the crisis. At panahon ng Panginoon ay laging panahon ng pananalangin. Ito yung panahon na lalong liliwanag samantalang nanalangin ka, you're able to clarify and cast the vision sa puso mo at sa puso ng ibang tao. A person of vision prayed all the way. Karapit yung sinihimaya. Chapter 1, nanalangin siya. Chapter 2, pagpunta niya sa hari nung tanungin siya, siya nanalangin And then at chapter 3, chapter 4, hanggang sa dulo, laging may dalangin. Grabing political leader ito, no? May grabing professor ito kung si teacher sa school. Grabing accountant ito. grabbing mother ito. babad sa pananalangin. Tingnan nyo sa Limbawa, sa katapusan po ng, ng Nehemiah chapter 13, can you imagine a political leader ang haba-haba po ng libro na nasulat para sa kanya? <coughs> ang sabi po niya sa, sa Nehemiah 13, ang sabi po sa verse 20, Nung nagkaroon siya ng problema sa ibang mga kalaban niya, sa ibang mga, mga priest doon, sabi, tinaboy ko sila. Tapos nanalangin siya, Remember them, oh my God, for they have defiled the priesthood and the solemn vows of the priest and Levites. Lord, dalalahanin mo sila. Sa ibang bahagi pa, imprecatory prayer. Sabi pa ni Pastor Rico kanina. Mapahamak. Pwede ka palang manalangin ng gano'n. Mapahamak sana sila, samantalang naglalakad sila, matumba sana. <laughs> may, may, may prayer of imprecation. Na tinaw, pero hindi yun ang paksa natin ngayon. Pinapakita ko lang sa inyo, this man, a political leader, now a governor of Jerusalem. Bawat hininga, panalangin. At pagkatapos nung magwawakas na siya, sabi niya ganoon, magwawakas niya ang kanyang, ang kanyang sinusulat, sabi niya, remember this in my favor, oh my God. Makakalimutan na ito ng mga tao, pero ikaw, wag mo akong kalilimutan na. Wow! A real man of prayer. Kaibigan, kung gusto mong lalong magliwanag, ang gusto mong mangyari ni Lord sa ating buhay, sa iyong buhay, sa halip lumayo ka, lumapit ka sa Diyos palagi sa pananalangin. Great leaders in the Bible, are people of prayers they are people of prayers so makikita mo po ang vision ni Lord sa iyong, bu sa iyong buhay kahit nasa gitna ng problema at matatanggap mo matatatag ang ang vision sa buhay mo sa magitan po ng pananalangin at pangatlo god's vision is pursued by preparation god's vision ang pangarap ng Diyos para sa iyo ay masusunod at susundin mo sa magitan ng matinding paghahanda. Ng matinding paghahanda. Sino po sa inyo nag-exam na para sa isang school? Di ba? Anong ginawa mo bago ka nag-exam? Katakot-takot na paghahanda. Diyan yata na usok ang kasabihan, ang expression ng Pilipino ay nagsusunog kilay. Ewan ko kung bakit ganun. Hanggang ngayon, hindi ko na, ngayon, hindi ko na may paliwanag yun, di ba? Kasi noon, ang, mga, ang ginagamit nila noon, eh, hindi na dapat lampara uh, lamparay, di ba? <laughs> nagsusunog kilay. Pagahanda. Nehemiah has used the time of prayer and fasting As time of diligent preparation, nagplano siya, nag-strategize siya, nag siya ng isang programa. The king asked, nung nandun siya sa harap ng hari at ay malungkot, sabi ng hari, ba't ka malungkot? Masama po yun eh, di ba? Sabi ko sa inyo nung una, masamang maging malungkot sa harap ng hari. When you are in the presence of your king, you must demonstrate happiness. Para mapakita mo, it's good to be in the presence of the king. Ema eh lungkot siya. Delikado. Why are you sad? Tapos sabi niya, I prayed to the God of heaven. Tapos nang tanungin siya, What do you want me to do? How can I help you? Ang sabi niya, With a prayer to the God of heaven. Anong sabi niya, I replied, Bay, kung kinalulugdan po ng hari, kalulugdan ng hari, sabi niya, kung natutuwa po kayo sa akin, sabi niya, na inyong lingkod, ipadala mo po ako sa aming bayan na juda. Para maitayo ko pong muli to rebuild the city that was broken where my ancestors are buried. Tapos nang tanungin siya, kasama ng reyna, sa tanungin siya, ilang taon ka ron, ilang araw ka doon, ilang buwan ka doon. Sinabi ko sa kanila kung ilan. Tapos ano pang kailangan mo? Ang sabi niya, kailangan ko po ng sulat sa in-charge ng ating natural resources na dadaanan. Kailangan ko po ng sulat sa mga governor para pag ako'y dumaan, bibigyan nila ako ng safety passage. Kailangan ko po ng ganito. May listaan ka agad. Grabe ang taong ito nung nananalangin para sa vision niya, nagtrabaho siya nagtrabaho siya. Grabe ano? Handang-handa ang kanyang masagot. May project study agad at may program of action. Kasi tatlong bagay po ang sinusunod niya eh. Sa bawat kapatid, kung gusto mong marialya isang pangitain, tingnan mo po ito. Siguro, dapat naunang ang destination eh, di ba? Destination, meron kang goal. What do you want to accomplish? I want to rebuild what was broken. Diba? I want to recover the people that I lost. I want to rescue yung mga mahal ka sa buhay na hindi pa nakakakilala kay Lord. Yun ang destination. Yun ang goal. Pero mayroong process. Process ng paghahanda. Tapos mayroong direksyon. Mayroong direksyon. O sige, alis tayo. Saan tayo pupunta? Basta alis tayo. Hindi po pwede. Di ba? Paano tayo alis? Hindi e di maglakad. Ano? Pupunta ka ng Bicol? Pagkitaos maglalakad ka? O pupunta ka ng Ilocos? Sa rally ni Kwan, para maglakad ka? Hindi pwede, di ba? May direksyon eh. May direksyon po tayo. Makikita nyo sa manual yung direksyon ng ating vision This man, Nehemiah, is a model of diligence, of wisdom and leadership. Humanda, magplano, magresearch, magjournal. Pursue your dream with massive, diligent preparation. Pangatlo, God's vision is prospered by passion. Pangatlo ba ito o oh, pangapat? O oh, four. Medyo yung aking ginagamit na kuha na i, uh, ibang naisusulat. Eh. God's vision is prospered by passionate action. Hindi lang ito basta salita, hindi lang ito pag, pag, basta pagsisir, kailangan masusundan ito ng tamang-tamang pagkilos Two words po, inuulit-ulit ko sa inyo. Pag meron tayong ganito, tutok, todo. May gustong tutukan tayo. May gusto si Lord na tutukan tayo. Naglistahan na nga po yung ibang mga leaders natin. Sino bang nawawala? Sino bang hindi ko na nakikita? Sino bang gusto kong share ng gospel this time? Can you imagine? Meron kang 52 days na tututukan mo sa dalangin. At ito, mo lahat para merong mangyari sa kanya. Sino sa inyong naniniwala pag tinutukan mo sa dalangin at tinodo mo lahat, may mangyayari. po pa kay Lord. <laughs> Binabasa ko nga yung sharing ng mga pastors. Nagsisimula pa lang, may nangyari na. Sabi, meron po kami ng apat na cell, one dati nawala, pero ngayon bumalik na po sila. <laughs> Yung iba sa atin dito, sinasabi nila, haba, nagsisimula pa lang, nagpaparamdam na, gusto kong bumalik. Si Pastor Radivine, nagpagwan lang siya, nakapag-share ng gospel sa isang businesswoman sa Arbor Town. In 52 days, dal tinutukan niya at tinodo niya, in 52 days, Nung magsimula sila, in 52 days, the wall was rebuilt. Pwede bang sabihin natin that in 52 days, maliligtas yun. In 52 days, mababago yun. In 52 days, babalik siya sa Panginoon. Gusto, gusto ko pong i-highlight yung mga term, words na ginamit na nagpapakita ng positive action, proactive. Nehemiah chapter 2. So I arrived in Jerusalem. Hindi po yan nagreplano. Hindi rin po yan nagkotse, hindi yan nagbas. Galing ng ibang bansa. So I arrived in Jerusalem three days later. Verse 12. pagdating ng gabi, lumabas ako at humayo. Tapos ano sabi? Sa so verse 13, after dark, I went through the valley gate. Nagsimula kagad ang inspeksyon. Tapos ang sabi sa verse 15, So though it was still dark, Pagising sa umaga, madaling araw, I went up the Kidron Valley. Inspecting the wall before I turned back and entered again at the valley gate. And in verse 17, by the way, nung nag inspection siya ganyan, kumikilo siya madaling araw, pagkatapos gabi, hindi pa niya sinasabi sa mga leader ng Jerusalem na meron siyang plano na mayroon siyang permit ng hari. Apay, kung iba pa noong tagasayon eh. Wala pa nga nangyayari, hindi pa nga gumagawa, naka-Facebook na. <laughs> diba? Sa kanya, hindi, gumawa muna. Then, tinawag niyang mga leader at nakipag-usap siya. But now I said to them, you know very well what trouble we are in. Jerusalem ay sirang-sira and its gates have been destroyed by fire. Let us rebuild. Sabihin nga inyo, Let us rebuild. Anything that is broken. Let us rebuild. The wall of Jerusalem. At tapos na natin ang na, to. Tapusin na natin ang crisis na Let us rebuild. Then I told them about how the gracious hand of God had been on me. Kinuwento ko sa nila, nag ko ng testimony. Kung mula pa lang sa pakikipag-usap ko sa hari kay Artaxerxes, alam kong ang kamay ng Panginoon ay kasama ko. And about my conversation with the they replied at once, Yes, Let's rebuild the wall. Sabi po ng leader nila, let's rebuild. Sagot ng bayan, yes, let's rebuild. Ano sagot ng taga Zion? Let us rebuild. Yes, palakpakan natin ng Panginoon. So they began the good work. Nakita niyo yung mga action? Rebuild is an action word. They began. Nagsimula ka agad. Is an action word. This good work, eh talagang trabaho. Trabaho siya, but it is good. Yung iba sa yung trabaho niyo, yung iniisip niyo, it's not good eh. Parang mabuti sa ibang mga tao, ay humiga. Humanatili sa pagkakalugmok. Kaya ang piniling word ng taga-sayon, ng mga leaders, rise bumangon kana sa pagkakalag mo. ba? Bumangon ka, na sa diba? bumangon ka na, o tumayo ka na sa iyong pagkakaupo o bumangon ka na sa iyong pagkahiga o iwanan mo na muna ang komportable mong upuan o buhay. Rise and rebuild. Ito po kitang kita natin ang tinatabag nating passionate action. Maalab na pagtatrabaho. How many of you are excited to serve the Lord? How many of you are excited to tell others about the Lord? How many of you are excited na nananalangin ka at nai-imagine mo na, naku, itong kaibigan kong itong hindi ko na nakikita, makikita kong muli. Passionate action. And then passionate in persistence. Even in the midst of crisis and threats and deception, sa gitna po ng krisis, ng mabigat na gawain, ng banta ng mga at pandaraya ng mga kaaway, tuloy ang kanilang laban at ang kanilang aksyon, ang kanilang kilos. At ang nagkikita po nila ay holistic total war. It is na alam nila, it is not a walk in the park. It's not going to be easy. Kung may nagsasabi sa inyo, yung rising and rebuilding ay madali. Kung may nagsasabi sa inyo, yung pagkikipag usap para bumalik sila o pagkikipag usap sa unbeliever para manampalataya sila. Kung may nagsasabi sa inyo, madali. Galing kay Satanas yun, sasabihin. O galing, hindi galing sa Diyos yun. Gusto ni, kasi gusto kumisa kumisan ni sa tanas, kampante ka lang eh. Hindi ka manalangin eh. Hindi ka lumuhod. Ako, it's not going to be easy, my brothers and sisters. The road is going to be bumpy. It's going to be a rough road because it is a spiritual battle. Sa Nehemiah chapter 3, then Eliasib, the high priest, and the other priest started to rebuild at the ship gate. That's action word. And then sa verse 3, the fish gate was rebuilt or was built by the sons of Asena. Sa verse, puro-puro uh, rebuilding yon. Ang, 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 chapter na yon. Sa verse 28, Above the horse gate, the priest re rebuild, the wall. It's one repaired the section immediately. Puro pagtatayo, puro pag-aayos ng pader na nawasa. At ang sa verse 30, Next, Nehemiah, oh, Hananiah, son of silimaya and Hanun, the sixth son of Salap. Hindi ko nga, meron palang pangalan na gano'n, no? Hmm. Repaired another section. While Meshulam, son of Berechiah, rebuilt the wall across where he lived. Tapat mo, gawa mo. Di ba? Tapos, mayroong konting victory sa verse sa ibang chapter. Sabi, at last, the wall, sa Nehemiah 4, the wall was completed to half its height. Ay, ito, kalahati na. Sasabihin nila, malapit na. Ito, sumagot na sa Facebook. Susunod niyan, magkikita na kami. have the height around the entire city for the people had worked with enthusiasm may puso may sigla maalam sa pagtrabaho ang mga tao the work of the lord will only prosper by passionate action and then in verse 8 they all made plans to come and fight oh itong mga kalaban nila They all made plans to come and fight against Jerusalem and throw us into confusion but we prayed to our God and guarded the city day and night to protect ourselves Tapos ang ang ko so verse 27 the laborers carried on their work with one hand supporting their load and one hand holding a weapon ha. May our sa kanan may hollow block siya sa kaliwa. Di ba? Ang hirap na trabaho. Pero talagang action eh. Di ba? Grabe talaga yun. All the beaters, builders, builders had sword belted to their side. Tapos sabi sa verse 21, We work early and late. From sunrise to sunset. And half the men were always on guard. Si pagjaga. Pagod-hirap. Pero hindi pa tapos ang kalaban sa Nehemiah chapter 6. Umandar na naman si Sanbalat at saka si Tobiah. Alam mo, bawat siya sa inyo, meron kayong Sanbalat at si Tobiah na laging kumokontra sa iyong ginagawa. Eh. Di ba? In fact, kung walang kumokontra, baka hindi gawain ni Lord yan eh. <laughs> right? Let's meet together. Nung makita nilang nagtatagumpay sila. Sabi, halika, mag-meeting muna tayo. Sabi ng mga kaaway. Naku, gustong gusto ko po ang sagot ni Nehemiah dito eh. So I replied by sending this message to them. I am engaged in a great work. <laughs> I am doing a great work for God. Focus. So I cannot come. Why should I stop working to come and meet, we, meet with you? Wow. <laughs> Mga kaibigan, in the next 40 days or so, let's tell people, mababago ang aking schedule, ibang aking tututukan, ibang aking tututukan, kung saan ko itotod ang aking lakas. I am doing a great work for God. I cannot do other things. Four times, sabi nga noon, pinadala na ako ng message. And four times, sinabi ko sa kanila, hindi ako pwede. May ginagawa kami. Kung iba pang mahina, baka pinagbigyan na niya yan eh. Para bang yung aking pamangkin, many, many years ago, nasa medical school siya, magdo-doktor. Yan ang pangarap. Eh, may boyfriend siya. Bago siya nag-enroll nag, bago siya nag -enroll sa medical school, may boyfriend na siya. Eh. eh, gusto ng boyfriend niya, lagi silang mag-date, magkita. Sabi niya sa amin, ay hindi pwede ito. Nagipag-break siya. I'm doing a great work in this medical school. <clears throat> Don't worry, Joy. Hindi kita gagaming example. <laughs> yeah. Pag meron kang gustong tutukan na higit na dakila na magpaparangal sa Diyos, meron kang mga bagay na dapat iwanan para magawa mo ang pinagagawa ng Panginoon sa iyo. Isang kaibigan sa Facebook, Facebook friend ko lang siya. Uh, Nagpaparsusya ng kanyang Ph.D sa so Australia. Tapos nag-comment siya. Sa so, ugali ng mga Pilipinong nasa US at saka mga nasa Pilipinas. Binanggit niya na sabi niya, karamihan sa mga kilala ko sa San Diego, sabi niya ganon, ay may trabaho, dalawang trabaho, kaya tatlo. Kaya ang tulog nila limang oras lang. Sabi, so, uh, I, know, I know that's not good. Pero ganon po sila. Kasi paano mo mababayaran ng apartment mo ng $1,800 a month kung isa lang ang trabaho mo? Tapos ang sabi niya, ako, sabi niya sa aking pag-aaral dito, nagigising ako ng alas 4 ng umaga o kaya alas 5 ng umaga and then matutulog ako ng alas 11 o kaya alas 12 ng ating gabi. Kapag may white wine, huwag nyo na yun. Nagpa-five hours lang ang tulog ko. I started doing this almost four years ago. Because sabi niya ganon, bagamat unhealthy ito, sabi niya ganon, kailangan basahin kong 1,000 academic journals, kailangan magsulat ako ng 100,000 words, at yung sinulat kong iba, ay tinapon ko lang sa basura kasi hindi ko magagamit. I have to read 500 books and then 300 articles, almost 150 books, all included sa bibliography. Ang sabi niya ganon. At hindi yun maninipis ng mga pamplet yung aking binabasa. Tapos sabi niya sa mga kaibigan niyang Pilipino, Kaya kung sanay ka sa 9 to 5 time card, o sa sobrang entitlement, karapatan ko to, kailangan ko namang mag-rest. Hilig nating mag-rest, eh, no? O tamad at tambay ka lang, don't talk to me. Pagkatapos ng dalawang Masters of Philosophy degree, tapos nag-PPHD ako itong aking natutuhan sabi niya ganoon. Alam ko, narinig nyo na ito mula sa akin. Pero ito po ang comment ni Calvin Coolidge sa The Power of Persistence. Yung kapangyarihan ng never say die. Okay? Nothing in this world can take the place of persistence. Walang pwedeng makakuha sa lugar ng pagsusumikap at hindi susuko. Yung talento, wala yan Masyado ng ordinaryo yung mga taong talented pero hindi successful Genius? Wala yan Unrewarded na genius ay halos kasabihan na natin Education will not The world is full of educated failures Persistence and determination alone are all powerful Of course, mag disagree ka sa word na yon, di ba? The slogan, press on, has solved and always will solve the problems of the human race. Maybe to cut it short, ang inihingi niya sa atin, sipag, tiyaga, wag susuko, trabaho. So on October 6, Nehemiah chapter 6, The wall was finished. Just 52 days after we had begun. So by the end of March, natin ang mga sira. We have rebuilt what was broken. We have led some people to be saved. Naidalangin natin at nakausap natin ang mga natin that the best way to live this life is to live closely with the Lord. Not by moving away from the Lord. And when our enemies and the surrounding nations heard, what about it, heard about it, they were frightened and humiliated. Kaibigan, in this vision to rebuild, ito ang pagkakataon natin, yung mga maaway sa atin, yung nagmamaliit sa atin, sila naman ang mapapahiyan, Diba? They realized this work had been done with the help of our God. Kaibigan, pag ang trabaho mo ay sa tulong ng Panginoon, mangyayari yan, matutupad ang pangarap, ang iyong pinapanaginip ay mangyayari. With the help of our God. So sa lahat ng mga nalamig, sa lahat ng mga nalugmok, sa lahat ng mga nanghina, sa lahat ng mga nawala, sa lahat ng tumalikod, sa lahat ng nagdidilim ang kanyang kaisipan na iniisip niyang wala ng pag-asa, ang tawag sa iyo ng Panginoon, may pag-asa, may panaginip, meron akong ipagagawa at ikaw ay magtatagumpay sa tutulungan kita. Let us rebuild our broken homes. Let us rebuild our broken lives. Let us rebuild our broken families. Let us rebuild our broken cell. Let us rebuild ang ating broken church. Let us rebuild ang anumang bagay na nagdulot ng pananangis at pag sa iyong buhay. Patatayin ko po kayo, pero mamaya, magkakaroon tayo ng declaration para sabihin mong kasama ako rito. Lord, I'm in. Lord, akin itong vision to rebuild. Gusto ko pong mag-rise mula sa aking kinalalagyan Mula sa akin kinasadlakan, I will rise again. I will be part of the rebuilding. God's vision is my vision. Ngayon tayo sa ceremony na gagawin Mamiya. Pero nais ko pong wakasan ito sa ganitong kwento. Missionary siya sa Vietnam. Yung bago po bumagsak ang Vietnam sa mga communist. Matagal na yon. Tapos, isang gabi, latang lata siya lumong-lumo. Kasi titigas ng puso. Hindi pinapansin na mga binabaybol sa diya niya at hindi pinapakinggan ng word. Hindi tumatanggap, hindi nagbabago ng buhay. Nakaka-discouraged. ng bahay, lalo siya na-discouraged. Bakit? Pinasok ko ng magnanakaw ang kanilang bahay. Lahat kinuha. Pati mga kitchen utensils. Ang natira lang po, isang couch, isang upuan. Naku, alos maiyak siya, galit siya, tapos umupo siya. Sa pagkakalugmok niya sa upuan yon after a while, sabi niya sa Panginoon, Panginoon, tanggalin mo na ako sa lugar na ito. Iuwi mo na ako sa amin. Hindi ko na mahal ang mga tao sa Vietnam. Tapos parang narinig niya ang Panginoon nagsasabi sa kanya, hindi kita dinala rito sa Vietnam dahil mahal mo sila. Dinala kita rito sa Vietnam sapagkat mahal ko sila at namatay ako para sa kanila. Para siyang magising. Kaibigan, you are alive in 2022 sa Pilipinas na puno ng problema at puno ng krisis sapagkat dinala ka ng Panginoon dito sapagkat mahal ng Panginoon ang iyong pamilya, ang iyong kapitbahay, ang iyong kaibigan, at yung mga kasama mong nawawala. At gusto ni Lord, mag-commit ka sa Kanya, Yes, Lord, I am part of the vision. Kasama po ako sa pag-rebuild. I am in. Count me in, Lord God. Kikilos po ako. Magkikisama po ako rito.